Ang kiwawan na yun. Hello everyone! Ako nasad ngayon na ginusarang chimakabakang Bisayang Baki Elfie Rain. Natakaroon sa Danasan Eco Park Adventure. For this vlog, nami karon sa Danasan Eco Park Adventure para ma-experience ang ilang mga lain-laing activities. This vlog is in collaboration with Vines ni Dudong. Traktor nga dako. Hi guys, nakasakay na may karon sa tractor. Ansay nga? Murag instructor. Yan, among first stop karon is waterfalls and caving. So let's see kung sa may tabo karon lawa. Akong gi-expect ko dun kay mag free fall si Sir. Walay harness ato na atangay. Sa hikog. And we did not expect nga added adventure sa day ang pagsakay sa truck. Kaaning danan eh. So grabe ang kaagi sa tractor. Mag-trek ta sa tag mga lain na sang 15 minutes. So right now guys, amo i-try ang tie rolling. While waiting sa mong turn sa zipline, kita mo sa view, like okay ang view, kana na sa yung screen. Anyways, after na mo mag-zipline, mga 10 horseback riding kung na mo goroy, kung wala, mag-road trip na lang mi sa Uyabak. Kuya mo jogging na siya. Jogging. Hinay lang daw kaya. Ay! Kuya! Ayaw! Ay! Kuya! Matanggak ko! Siyuni na nga liyay na! Sakit na ito! Ayaw na kuya! Hala! Traidor! Kana mo sabay sa ko sa kontol dapat? Uy! Kuya! Siyuni na kuya! Bakit? Kuya! Matanggak ko na! Kuya! Wala joke! Matanggak na ko kuya! Hello everyone! So ready na mi para sa ATV. Madungog ako ninyo. So right now, outfit na kayo mga yads. Accelerator or gas, kini siya dili ni mao, kini na siya sa ubos. Pressure ni siya nara. Kini siya gear ni siya, ang tunga ni neutral, wala siya pangsud duhara ni siya kwan, forward o reverse. Maro ni siya. Pero sigaran forward naman ta ana. Steady na ni siya. Left right lang manubila. Ang brake sa maliwot ang brake ni pa downhill. Brake niya, walay gas. Kada sa naog tila ana. Kaya doon na guys ligid na napiit na niyo. Dini lagi steady lagi dinhi. Lahi pa siya. Dako matugtumban na dinhi. Palayo na niya sa kan tabutso. Init na ba to ang tabutso nagandara kini siya tabutso ni.
Halloween. Right now guys, namin karon sa Skydrop. Yung makita na itulo ka post akong luyo. So basically what it does is ang rider is musakay something, isakay sila dira sa seat, then i-pull pasaka, then i-drop sila for 150 feet nga height. So medyo intense siya. So let's see kung kaya nun. So ito makita guys mo na siya ang lingkuran sa atong mga challengers. Na siya i-cord diri mo ni siya ang birahon para mo release. Connected na siya sometimes sa mechanism diha para ma-call sila diha. 3. Nakaya no? Nakaya ra gyud. Nakaya. Yay! Love you ni. I love you, Joshua. Mas taon na to ga Skydrop, oy. Grabe. Kung sa tingin siya gitwan? Kaya na siya nga. I love you, Joshua! And of course, available sa dalang mga klase-klase nga mga rooms nga suwak sa inyong mga budget. Og open sa dalang restaurant with affordable prices. Para sa kompletong detalye, please visit their website www.danasanpark.com. Tapos na akong vlog, guys. By the way, I'd like to thank you Miss Hanna and Miss Jecel and Ms. Jinky of Danasan Eco Adventure Park. If you're new to my channel, please consider subscribing and follow me on all my social media sites. Once again, this is Alfred together with my friends saying, jimmah kabakang Bisayang baki. Bye!